ngayon, naalis ako ngayon, oras ng alas 7:30, pupunta akong Tarlac. Doon sa kapatid ko, kukuha ko ng bigas. Marami na raw akong bigas. Ito, may dala akong sisi, dito na ibang din ako doon. Ayan. Ayan, maraming sisi yan, no? Ayan, 45 days yan mga kagamba. So yun, mamaya i-video ko ulit kung paano pumunta doon, pero hindi ganoon kahaba dahil siyempre putol-putol. Bawat station na ito natin, bibidyoan natin kung saan na tayo. So abangan yan mga kagamba. Hanggang sa muli at mamaya makikita nyo kung paano papunta doon sa kapatid ko sa Tarlac. Okay. Ay, mga kagamba, paalis na tayo. Ito yung motor ko, magmumotor na ako papuntang Tarlac. Ayan, yung sisi. Ayan. Ayan yung sisi. So, ayan mga kagamba, magmumotor lang tayo papuntang Tarlac. Ayan mga kagamba, papalis na tayo mga kagamba. Ayan mga kagamba, andito na tayo sa Malolos. Ayan yung ayan yung sisi ko, nagtagas ako rito, dito sa gasolinahan na ito. Ayan. Nasa Malolos na tayo ngayon mga kagamba. Ayan, anong oras na ba? Hindi ko makita kung anong oras. Mga kagamba, titignan ko rito kung anong oras na ba. Bali alas 9:12 na. Tama ba? Alas 9:12, yan. So yun mga kagamba, dito lang muna. Ayan mga kagamba, nandito na tayo sa Pampang Tarlac. Ayan, approaching na tayo sa tulay na yan. Bali mag-alas 11 na. So medyo malapit na tayo dun sa pupuntahan natin. Ayan. So maya bibidyo natin ulit pagpapasok na tayo doon. So ayan mga kagamba, mamaya ulit. Ayan yung tulay ng Pampang Tarlac. Ayan, kitang kita. Ayan mga kagamba, yung tulay ng Pampang Tarlac. Alas 11 na, dito na tayo. So mamaya ulit mga kagamba. Ito, papasok na tayo dito sa kalye na papunta doon sa utol ko. Dito na tayo sa Paniki, papuntang Ramos na yan, yung kalye na yan. So mamaya bibidyoan natin ulit pagka malapit na or pag nandoon na mga kagamba. Malapit na tayo sa bahay ng utol. Ayan yung ako, ipupulsap natin konti. Yan, yan. Bahay niya. Ayan, may nakabilad na palay. So hinto ko lang muna, papasok ko, pababa kasi baba ako. Ayan yung gate na, yung bahay niya. Ayan, buksan ko lang yung gate, papasok yung motor. Ayan ang garahe. Dito. Ay, may mga pugi na rito. Ayan. Ayan. Papasok yung motor. Mga kagamba, pauwi na tayo. Galing tayo sa gaya na sa kapatid ko kumuha ng bigas. Ito, ayan yung bigas sa likod ko, tsaka dito sa harap.
nasa likod din. Isa pa, ayan. Bali 70 kilos itong dala ko ngayon na bigas. Galing Ramos Tarlac. Ayan mga kagamba. So mamaya bibidyo na lang ako ulit kung ano, kasi hindi nakalimutan kong bumidyo doon kanina pagkalis ko. Pero okay lang, dito pa naman ako sa Tarlac. So yun lang mga kagamba. Ayan mga kagamba, dito tayo ngayon sa Hirona. Ayan, nandito na tayo sa Hirona. Ayan, ayan, Hirona na tayo. Pauwi na. Kumandyas, ayan. Ayan, Hirona yan. Ayan mga kagamba, dito na tayo sa Balibago. Balibago, Angeles City. Ayan. Baga alas 7 na ng gabi. So medyo gabi na. Ayan, papuntang checkpoint yan. Yung kalye na yan sa kabila, sa kanan. Ayan. Ito yung Balibago. Ito yung marami dating mga nightclub, pero ngayon wala na. Ayan mga kagamba, San Fernando na tayo. Ayan, papasok na tayo San Fernando. Anong oras na ba? Alas 7. Alas 7:10 na mga kagamba. Ayan, nandito tayo ngayon sa papasok na San Fernando. So mga siguro darating tayo sa Taguig o sa Makati, mga mga alas 9 na o bago mag alas 10, at mabagal ang takbo natin mga kagamba. Dahil marami tayong sakay, marami tayong dalang bigas. So yun mga kagamba. Ayun mga kagamba, andito ako sa Malolos, nagpagas ako. Ayan yung bigas natin. Ayan, nagpagas. Ayan, sa Malolos na tayo ngayon. Bali alas 8:30 na. Siguro darating tayo sa Makati mga alas 10 siguro. So yan muna mga kagamba. Ayan mga kagamba, nakarating na ako rito sa bahay. Yan, parating ko lang sa sakong bigas. Meron pang maliit. Ayan, ayan. Oras na 11:45 ako nakarating. Haba ng time kasi traffic, tapos mabagal ang takbo ko dahil marami akong dala. Kaya mahigit isang sakong bigas. Ayan, ayan, saka yun. So yun mga kagamba, awan ng Diyos, nakabalik din ako, walang aberya. Okay, maraming salamat.